Alaminos. Ito pala yung Crocodile Island guys. Ito. Tapos ito yung Turtle Island na sinasabi nila. Okay guys, bago tayo magtuloy-tuloy sa biyahe, kailangan muna natin kumain ng almusal dahil alas 10 na ng umaga. Okay, nandito na tayo sa San Carlos City. So almost 1 hour bago natin marating itong 100 Islands. Tignan natin yung mga pagkain nila dito. So meron sila ditong adobong baboy. Ito yung ating balon-balunan. Tapos sisig Pangasinan guys. Oh, masarap pero nakakatakot. Ito naman, hindi ko alam, binagoongan to natin. Ito binagoongan, tapos pork stick to ate. Ito ate. Dinuguan. Oh, dinuguan. So siguro dito ako ate. Ano sa'yo? Saan? Pili ka na. Sisig gusto mo? Isang sisig saka isa nito te. For dine-in po. So ito na yung magiging ulam natin ngayon guys. Meron tayo ditong adobong baboy. Yan. Tapos meron din tayong gulay para balance yung kakainin natin. Healthy and non-healthy. Tapos syempre may sisig din dito. Ayan. Syempre kailangan natin ng sili, saka kalamansi, saka toyo. Ayan. Isang rice lang para hindi tayo tingin sa biyahe. Puro pala isdaan dito. Magkabilang side natin na puro pala isdaan. Kung ano nagkakamali, ano to, bangos or tilapia, ganyan. So yun guys, yung right side natin, ito yung going to Sampabian. And then yung way na to, yung diretsong way na to guys, papuntang Alaminos, Lingayen. Ito yung nabanggit ko kanina na palaisdaan ng mga bangos. Ito yung sobrang lawak ng parang nagbimistulan dagat na to guys. Ito yung sinasabi kong farm ng mga bangos. Ayan, magkabilang side po yan guys. Sobrang lawak niyan, pa akala mo dagat. Dami nagbebenta rito guys ng mga seafoods. Meron po sila ditong fresh na seafoods, meron din silang dried seafoods. Yan, welcome to Swal. Nasa Swal na tayo guys. Ayan na. Magkano kuya? 2.20. Sobrang init. Buko muna tayo guys. City of Alaminos. Yung 200 Islands, ito papunta rito. 4.5 kilometers. Saka Bulo Beach. And then Casabulo. Ditong way na to guys, ito yung alternative road papunta doon. Then iba pa yung dun sa kabilang daan. So mas malapit dito.
Ang ganda ng pagka-verde ng palay dito, oh. Tignan nyo guys, oh, ang ganda, oh. Ang ganda ng pagkakagawa ng daan dito, oh. Gitna, napapagitna ng mga fish pan. Yun nga lang, paano na lang kapag malakas yung ulan tapos umapaw yung mga tubig dito. Ayan, oh. Actually, malalim na nga siya, malapit na umapaw, oh. So yun guys, papunta na tayo sa bangka natin, going to island. So entrance fee guys is 100 pesos lang per head, and then 1,400 yung boat kapag small size lang. Yan si kuya yung magiging driver ng boat na nirentahan natin. Kaya may life jacket dyan? Mayroon sir. Yun. Dito po tayo dyan sir. Malalim na ba tong part na to? Hindi pa po sir, hanggang mayroon na po. Ah, babaw lang pala to. Tapos takot na takot kami magdan dito. Ay, ito na pala yung lupa, oh. Ay, buhangin. Ano lang kami doon kaya? Mga 30 minutes lang kami. Pwede na po. Muna ka na. Sige. Para pag nalaglag ka, alam ka tatapakan ko. Huwag ako malalaglag. Okay. Ito na at susuotin na natin yung. So para safe tayo, lagi magsuot ng life jacket. Wala namang bayad dyan pero may halaga. Kaya kailangan medyo dyan para hindi tumama yung ilisi sa buhangin. Siya. Oh. Parang matutumba. Lapit lang ba yun kuya? Medyo malayo po sir. Kaya na pala ng isa yung mag-drive dito, no? Pero mga malaking bangka sir. Dalawa, no? Ito pong kaliit na bangka sir. Kaya na isa. Pagsanay, no? Opo sir, pagsanayin po. Kaya si kuya yung magiging kasama natin.
guys, sabi ni Kuya, dito daw dati sinuting yung palabas na Jezabel, yung Sirena. Ayan sa Romulo Islands na yan. Nandito mismo. Ito pala yung Crocodile Island guys. Ito. Tapos ito yung Turtle Island na sinasabi nila. Ayan. Kita naman sa camera eh. Ayan, medyo malinaw. Hindi na natin sila lalapitan lahat kasi hindi na kaya ng oras eh. But at least guys. Ayan. Ayun guys, si Kuya Adrian, shoutout sa kanya. Just in case na gusto niyo pong pumunta dito, tas gusto niya na siya yung mag-drive ng boat niyo, pwede naman, request niyo lang po. Adrian yung pangalan niya guys.
Ayan. Ayan, safe na safe kayo pag siya yung sinakyan nyo guys. Then itutur niya kayo kahit saan nyo gusto dito. As long as covered ng mismong binayaran nyo. So yun lang guys, ito, pauwi na kami. Dito yung maraming ano guys, dry seafood saka fresh na seafoods. So tingin tayo kung ano yung pwedeng bilhin natin pang pasalubong. Try natin sa banggit saka sapsap. Ano to te? Danggit po. Magkano dyan? Ang 1 quart sir, 350 sir. Ano po? 350 sir ang 1 quart. Pero marami na yun sir, mag-alak. Sarap na kaso po sir, danggit. Ito ano to? Tap-tap sir. May tagsang dami-dami danggit sir. Magkano to yung sapsap? 150 sir ang 1 quart. So sa sapsap guys is 150 yung 1 quart. Dito naman 350 po ang 1 quart. 350 yung 1 quart. Pero marami na siya kasi magagaan lang. Ito 150 ano? Hindi ba maalat to ate? Hindi na alam sir. Sakto lang yung alam. Pwedeng tig 100 lang. Pwede sir. Siya lang kakain yan eh. Dito lahat dry. Hanggang ano oras kayo rito ate? Hanggang ano po kami. Plus G's. Ay, meron din silang dilis. Ayan, meron silang sapsap. Ito 6 for 100. Ito na yun. 100 pesos na to guys. Ito 100 pesos na, tatlong klase na siya. Sapsap, dilis, saka pusit, dried pusit. Bumili tayo ng sandang 100 pesos na sapsap, saka 100 pesos na banggit. 100. Sige po. Isa lang naman kakain yan. Okay na yun natin. Huwag mo na i-double be. Okay na yun. Sa box na lang. Thank you. So ito na yung nabili natin guys. Halagang 200.